Videohan. So ito yung mga ka-TH. So after namin scanning tsaka aura, pinpoint namin yung big spot. So dito yun banda. So yun, may mga maitim na layer na, maitim na layer. Ang target ng Mariya 3D scanner sa 20 plus, mga more or less 25 feet, no? Galing sa taas. Okay, galing dyan 25 feet, diyan ako nag-scan. Okay, pero dito meron na sila mga nakapag-hukay na sila dito, pinatag nila to siguro mga 10 feet, no? So, siguro pababa dyan banda yung yung big spot natin. So magsisync pa tayo dito. Okay, sisync pa tayo dyan. Well, from the top yan 25 pababa. Okay, so ito yung spot natin. Yan, may linsa dyan, may kahoy. So dyan yung kukunin natin, kukuha na ng lupa. Okay, tapos syncing tayo pa 25. So yan, currently may maitim na layer dito. Kasi kanina nung in-scan ko to, pumunta ako dito kasi naka ganyan pa yan. Okay, meron na kasi nakita akong yung item na layer dito sa gilid. Dito lang apart. Okay, so ginamitan ko ng aura. Talagang doon siya tutumba, papasok doon sa walling kanina. Wall pa kasi kanina to eh. Dito lang yung kinuha nila. Okay, naka-wall type pa yan, naka-wall. So may item na layer. Patumba si aura doon. Umakyat ako. Andun pa, papasok galing sa wall, mga 2 yards. Doon yung tumayo si aura. Tapos in-scan natin dyan sa top. So dito nga yung dalawang beses natin in-scan, same position pa rin yung metal object na nakita sa scanner. Okay, so kinuha natin yung depth, mga 25 feet more or less. Okay, so yun nga, tinatrabaho na ngayon ng backhoe natin. So yun, naka black layer na to. Okay, so history ng lugar, dating Japanese camp. Okay, so may construction na nangyayari dito, kaya yung may-ari pinaano nila, baka meron nga. Okay, so yun, nilocate natin, nakita sa aura, nilocate ni aura, nakita sa scanner. So yun, nag-decide ang team at saka yung owner, i-dig na natin, operate na natin. Okay, sayang may backhoe, diba? Ang laki pa ng backhoe natin. Okay, so yun, nakapag na tayo, humingi na tayo ng pahintulot sa bantay. Yan, hopefully. Okay, tumudachi. Okay, so dito yung spot natin. So standby lang. Okay, update ko kayo mamaya. So nagki-clearing pa yung backhoe natin doon. Okay, i-clear pa niya para mayroon siyang tambakan. Okay, or tambakan ng mga hukay dito. I-clear pa to. So para makita natin yung layer niya. Okay, so current layer kasi naka-black na, parang carbon eh. Carbon layer na siya. Titingnan natin anong susunod na layer pababa. Okay.
mabilis na yung layer, parang gray na. May mga kasamang boulders na. Aura. Oh, scanner lang. Scanner, ay laptop. Scanner lang, laptop. Aura. Wala yung laptop. Ay, tubig na?